Hinala ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Dawn's Secret File. Si Dawn na ibinaba ang sarili para maiangat ang taong minamahal niya. Walang ibang ginawa kundi mahalin ang taong mahal niya, pero ano ang isinukli ng taong minamahal niya? Sinuklian siya ng sakit, hinanakit, galit, pait. Ganun ba mag-thank you? Sana man lang binigyan na lang siya ng tip, diba? Tip na isang bahay at lupa. Dapat may ganun yun eh. Kapag sinaktan ka ng isang tao emotionally, dapat may ibabayad sa'yo eh. Bayaran ka ng bahay at lupa, sasakyan. Na hindi naman matutumbasan yung damage na dinulot emotionally sa pagkatao mo. Ay, anyway, ngayon po pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and Val reactions. Ito po ang sabi ni Matt Vito, kung ako sa'yo ate, pakulam mo yan para makaganti ka. Shoutout po sa mga truck driver ng JCR na laging nakikinig at sa helper ko na si Greg Vito at kay Angelo or Aguelio at ka Mark Andrade. Salamat po. Hoy, salamat Matt Vito. Sana hindi kayo umiinit. Hindi mainit ang inyong makina at ang inyong mga ulo dahil sa shinare ng ating kabisyo na si Don para sa Secret Files. Kasi ako, mainit ang ulo ko. Buti na lang malamig dito sa loob ng booth namin sa Lab Radio. Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Charles Sancho. Isang panibagong madugong gabi. Bigyan niyo nga ako ng malamig na tubig. Yung nasa negative 100 degrees Celsius. Nasisira lalo ang imahe nating mga lalaki kasi may kapwa lalaki pa rin hindi maubos-ubos ang pagiging babaero. Mahal daw pero may affair sa ibang babae. Tas eto namang sa side ni sender may pikos pero mayat maya nakikipag-eme tapos biglang nabuntis. Hindi ko na talaga maintindihan pero pasensya na ha. Sarap yakapin ng sobrang higpit yung tatlo. Ay, bakit naman yung tatlo? Wala akong masabi at wala rin akong mai-advise pero nabigyan ako ng sakit ng ulo. Mag-Rexidol Forte ka. Ayan, uminit ang ulo ko. Eto naman ang sabi ni Igop Motovlog. Eto sabi ni Igop po. Hi DJ Rocky, good evening. Message ko lang sa'yo Don, condolences sa pagkawala ng baby mo. Kaya mo yan, laban lang, lahat ng nangyari sa'yo o ginawa sa'yo ni Jerome. May karma rin yan. May mangyayari dyan. Ay, charot with darot. I hope maghilom yung mga hinanakit na meron ka sa puso mo. And soon, makilala mo ang better partner na mapapasayo. Yung better pa kay Jerome Loco. Haha. Shoutout po sa TNVR, The Boss Grab Cars at sa Solid Independent Riders Group Capitolio Chapter na bumabakbak sa kakalsadahan. Sobrang traffic po. Salamat po from Igop Motovlog. Yeah, all healing for you, sender. Eto pa sabi ni DR. I don't know kung bakit may mga katulad ni Jerome na ang turing sa babae parang cellphone na kailangan dual SIM. Ay. Isa para kay legit, isa para kay kabet. Don, sorry for what you've been through, pero dapat umalis ka na talaga sa ganung klaseng relasyon o tao. Sabihin mo sa mga magulang mo yung tungkol sa nangyari sa'yo. Magalit man sila, in the end, they will help you para makabangon ka sa kinasasadlakan mo. Yeah, actually, iba rin talaga kapag may support system ka. Eto pa sabi ni JP Babasa.
Grabe ang SF natin ngayong gabi. Pati ako naguluhan. At grabe din ang aking sakit na nararamdaman. Kawawa at durog si sender. Ang maipapayo ko lang, move on. Pakatatag. Gigil ako sa guy. Nagduda pa? Na hindi siya yung ama? Umiscore pa? Todo tanggi nung nagbunga na. Kung ako yan, puputulin ko yung ano ni guy. Charot, wedarot. Yun lamang po, kalma na rin po kayo, ma'am. Happy Thursday, ingat sa pag-uwi. Congrats po. Ay, may pag-congrats sa akin. Thank you, ah. And kaya po kino-congrats ang inyong lingkod ay dahil po sa Spotify. Mamaya ako ichichika sa inyo kung ano nangyari doon. May kanta na ako. Ay, charot lang, wedarot. Hindi, ano tayo? Top Podcast of the Year under New Top Podcast Solo category. Thank you, Spotify. Kilig much. Eto naman sabi ni Marilyn Laurejas. Ganyan na ganyan ang nangyari sa akin. Kasama ko pa sa bahay. Yung naging babae ng asawa ko, inabutan ko pa ng plato. Yung pala siyang kumakana sa asawa ko. Ay, ganun. Happy listening po sa lahat ng mga nakikinig ngayon and pabati po kay Bren Zigiao Convention Center. Yun lamang po, DJ Rocky. Salamat. Ito naman po ang sabi ni Alan. Sobra yung pinagdaanan ni Sender. Siguro, sumugal lang talaga siya kahit hindi sigurado. Ganun naman kasi lahat tayo eh. Naghahanap tayo ng pwedeng ikaligaya natin. Tsempuhan lang kung magtatagal yung magpapaligaya sa atin na nahanap natin. Oo nga no. Ito pa sabi ni Boss Louie. Ang sarap sipain. Ang walang kwentang si Jerome. Okay, magpapakalat po ako ng papel mamaya. Magpalista na lang po lahat ng mga gustong manipa kay Jerome. Yung kilala mo ba na Jerome Cabisyo, mabait yan o babaero yan? Ay, iba talaga tong Jerome na to. Hi din kay Gabelieta at ang sabi niya rito, dapat pag ganyan, hindi na itinutuloy pa ang pakikipagrelasyon. Kapag unang beses na huli mo na, tigil na yan. Shoutout po DJ Rocky, sa puso't isipan walang halong charot with harot. Hi din po kay Arlene Ebias, gigil na gigil din ako. Alam na niyang hindi na siya mahal pero nagpakatanga pa siya. Eto pa sabi ni Jason, yan ang epekto ng hindi makontento sa isa. Sa isa, pakatatag ka sender, condolences din sa iyo at may karma yang nangyari sa iyo. Ang dami pa pong nag-comment no, sa ating secret file for tonight. Yung mga nag-comment po talagang gustong manakit. Nanggigigil, gustong manakit. Gustong hanapin si Jerome. Actually, ako din gusto kong hanapin si Jerome eh. Oh. Yayakapin ko siya pag nakita ko siya. Sabi ko, uy Jerome, yayakapin ko siya. Pero yung yakap ko, nandun sa leeg. Ay. Pinaniwala ka na mahal ka. Tapos biglang sasabihan ka, nung nahuli mo siya, na hindi ka naman pala totoong mahal, naaawa lang siya sa'yo. Ang sakit-sakit marinig yun ah. At hindi ko rin talaga alam kung paano pa nasikmura at kinaya ng sender natin. Nabigyan pa ng pagkakataon tong taong to. Gusto kong panghawakan, sender, yung sinabi mo dun sa dulo ng secret file mo. Ang sabi mo ron, hindi ako mananatiling durog sa lupa at hindi ako habang buhay na magpapakatanga. I will move on kahit mahirap. Alang-alang sa sarili ko at alang-alang sa batang dinadala ko sa tiyan ko o dinala ko sa tiyan ko. I will survive. Sana panindigan mo yan. Alam kong alam mo na yung dapat na leksyon na matutunan mo sa naging season na to ng buhay mo.
Oo, napakamasalimuot ng pinagdaanan mo. Pero alam ko na ito yung magpapatatag sa'yo at mas lalong magpapatalino sa'yo. Again, condolences. Mahirap mawala ng minamahal sa buhay, especially dun sa hindi mo pa nakikita, hindi mo pa talaga nahahagkan, pero alam mong mahal mo na. Kaya nga perfect dun yung kantang I knew I loved you before I met you. O diba? Kahit ngongo tayo, nakakanta pa tayo. Pagpakinggan mo yung kantang yun, para yun sa mga babies na hindi pa naisisilang pero alam mo nang mahal mo na agad, kahit hindi mo pa talaga siya nakikilala ng harapan. Kahit di mo pa siya isinisilang sa mundong ito. Wala lang, napakanta lang ako, no? Gusto ko lang talaga i-flex yung voice ko. Kidding aside, doon pangatawanan mo kung ano man yung sinasabi mo doon sa secret file mo. Alam kong kayang-kaya mo yan. Pinatunayan mo na you are a strong woman. You are a capable woman. You are worthy of love. And you deserve true love. Ang dami mong kayang ibigay sa isang tao and you just have to choose the right man na pag-aalayan mo ng pagmamahal na yan. Alright? So anyway, kabisyo, if you want to share your secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break for top secrets. Kasama ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Dawn's Secret File. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!